Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, nandito naman si Ed Leon. Nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. At kung bago ka pa dito sa channel, welcome kayo dito sa channel. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at hit yung notification bell para update you guys sa mga susunod nating videos o vlog na i-upload mga ka-chicken, no? Okay, ayan mga ka-chicken, sa araw natin na ito, dito naman tayo sa ating pag-alaga ng mga sisiw sa day 25 na nila mga ka-chicken. So sa ngayon mga ka-chicken, yung gagawin natin dito sa ngayon sa mga sisiw sa day 25 nila, yung naka-schedule ko sa kanila na gagawin ngayon, ay magbibigay na naman ako sa kanila yung pangatlong bakuna nila. Ito yung fowlpox vaccine, ano, para sa ating mga sisiw. Kasi kailangan din ng mga manok natin ito, lalo na yung fowlpox, madali lang nila makuha yan sa pamamagitan ng carrier tulad ng lamok. Yung mukha natin mga manok ay may mga parang mga kulugo na ano sa kanila, lumilitaw sa kanilang mukha. Yung mas malala niya mga ka-chicken, may kinatawag na dry fowlpox, yung po yung tumutubo sa labas ng mukha. Yung wet fowlpox naman yung mga ka-chicken ay doon sa ngala-ngala ng mga manok. Posible pong mamatay yung ating mga manok kung yung wet fowlpox ang tatama sa kanila. Kaya bago mangyari yan, kailangan na natin i-prevent, ano? Mas maganda yung tinatawag na prevention is better than cure, kasi mas magastos yung paggamot kaysa sa pag-prevent lang natin sa kanila sa pagbili natin ng bakuna o pagbibigay sa kanila. Ayan, kung makikita nyo mga ka-chicken ngayon, ito may lagayan ako sa kanila. Ito yung paglalagyan natin sa pagbabakunahan natin mga sisiw. At ito yung mga sisiw natin mga ka-chicken. Ayan, makita nyo. Yan yung babakunahan natin ngayon, no? Day 25 nila. Pakita ko muna sa inyo mga ka-chicken. Ito na sila mga ka-chicken, yung ating mga sisiw, no? Ito yung mga babakunahan natin ngayon. Yan, yung mga sisiw na ito ay mga Hubbard at saka Rhode Island Red. Yan. Ilagay ko muna sila mga ka-chicken dun sa paglalagyan para simulan na natin sa pagbabakuna. Nakahandang ating babakunahan, ano? Yung ating bakuna. Tsaka ito yung mga sisiw natin. Ito yung Hubbard na siniparat ko. Tsaka ito yung mga Rhode Island Red. Ayan, dalawang box. At yung bakuna, dito natin nilalagay. Ayan.
O, dito tayo nagbakuna mga chicken kasi secure dito. Nasa loob kami ng ating nakabodiga. At saka ano mga chicken, dapat talaga magbakuna tayo, hindi mahangin. Kaya mas maganda kung may vaccination area tayo. Ayan, simulan natin mga chicken. Dapat tapos gamitin ay tapon na ito, pero dapat proper disposal mga chicken, no?
So bago natin sunugin at ilibing mga chicken, kapatayin muna natin yung bakuna gamit ng Sunrox. So ito makita nyo, ito yung pag pinaglalagyan ko, may ano yan, tubig, saka lalagyan natin ng Sunrox, ano. At siguraduhin natin na hindi tayo magkakalat para hindi din tayo maka-apekto sa ibang manok at saka sa ating mga kapitbahay, ano. Wala namang problema kung hindi nabakunahan yung ibang manok mo, basta proper disposal ka lang kung nagbabakuna ng mga sisiw. Mga chicken, buhos mo natin ito dito. Ayan, ano natin yan, saka yung ibang pinagamitan natin. So yan, tama natin lahat. At yung needle, yan, huwag niyo po itatago mga ka-chicken, ha. At tapon natin yan, proper disposal. So ito lang mga ka-chicken, tagalan muna natin ng mga 10 minutes. Yung iba mga ka-chicken, yung full pack vaccine ay kulay blue, ito sa ating kulay pink. Depende din po yan mga ka-chicken sa brand, ano, na itong nating mabibili na bakuna. Yan. A few moments later. Chicken, tapos natin nasunog, ano. Ito na, sunod yan mga chicken, ay libing na natin yan. Tabunan na natin. Yan lang kasimple mga chicken. Ayan mga chicken, tapos tayong magbakuna sa ating mga sisiyo, no. So nandoon na po yung pinaglibingan natin, nagsunugan, nandoon na po, nakalibing na yung ating mga bakuna. Kaya ano mga ka-chicken, sa pagbabakuna, yung iba marami pang natakot, at tulad din sa akin nung una, wag po tayo matakot magbakuna mga ka-chicken, basta tandaan lang po natin, dapat proper disposal lang po talaga yung pagbabakuna natin. Yun po yung napaka-importante para hindi tayo makalat, hindi tayo makahawa sa ibang manok o mga kapitbahay na nag-alala tayo. Dapat proper disposal talaga tayo mga ka-chicken, ano? O ayan mga ka-chicken, yan po yung mga sisiw natin na napunahan natin. Bali, 3 bakuna na po yung naibigay natin mga ka-chicken, ano? Yung NCDB1B1, Gumboro vaccine, at saka itong pangatlo, Fowlpox. O 3 na. Abangan nyo mga ka-chicken kung ano pa yung isusunod natin ibibigay na bakuna doon.
So bali, yun po yung sa day 25 ng ating pag-alaga ng mga sisiw, no? May 3 bakuna na sila, kaya abangan nyo mga ka-chicken yung vlog natin ito, yung video natin ito, kung ano pa yung mga susunod na gagawin natin sa pag-alaga ng mga sisiw. Kasi pabahagi ko sa inyo hanggang sa paglaki ng ating mga sisiw. Sa mga hindi pa nakapanood mga ka-chicken, sa day 1 mga ka-chicken hanggang sa day 24 ng ating pag-alaga ng sisiw, panoorin nyo po mga ka-chicken doon. Makita nyo kung ano yung mga ginagawa natin sa pag-alaga ng sisiw para makatulong din mga ka-chicken sa iba, no? Sa mga nag-alaga ng sisiw, lalo na sa mga nagsisimula pa lang, ano? Doon, para madali nyo makita mga ka-chicken, nilalagay ko na lang po sa description box sa baba. Pakitingnan nyo na lang po mga ka-chicken. O yan lang po mga ka-chicken sa day 25 natin, ano? Pero bago tayo magtapos mga ka-chicken, shout out mo tayo. Shout out kay Happy Phil Vlog, kay Sean Mix TV at kay Heraldo Mali. Shout out sa inyong mga idol at sa lahat ng silent viewers natin dyan. Shout out sa inyong lahat. O yan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa ating channel at sa mga laging sumusubaybay at sa mga nag-share. Maraming salamat sa inyo mga ka-chicken, ano? At kung ikaw mga ka-chicken hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na videos at pakilike na din po mga ka-chicken na video natin ito bilang suporta dito sa channel. Kaya mga ka-chicken, ingat po tayo palagi. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.